Naabutan naming iyak ng iyak ang babaeng ito sa gitna ng pinsalang iniwan ng sunog kaninang umaga sa tandang Sora Extension sa Quezon City. Hindi lang kasi siya nasunugan. Ang alaga niyang aso na nawawala noong una kasama pala sa mga natupok. Nahirapan ang na mga bombero na pasukin ang lugar dahil sa kipot ng kalsada. Kaya nauna munang nagbuhat ng balde-balding tubig ang mga residente sa pag-apula ng sunog. Halos kasunod niyan ang nirespondihang sunog ng BFP sa Makopa, Banawe, sa barangay Santo Domingo, Quezon City. Inaalam pa ang ng dalawang sunog. Natupok din ang nasa 40,000 manok sa isang poultry farm pasado las 12 ng tanghali kanina sa Iloilo. Posible nga aabot sa 5 milyong pisong halaga ng pinsala. Patuloy pa ang investigasyon ng BFP. Pero hinala ng ilang empleyado, palyadong linya ng kuryente ang mitsa ng sunog. Sa bayan naman ng Pamplona, Camarines Sur, natupok ang bahagi ng motor pool ng isang bus company kahapon. Pagsisiga ang posibleng sanhi ng apoy ayon sa BFP Pamplona. Ayon sa BFP, marami ang posibleng dahilan ng pagtaas ng mga insidente ng sunog kabilang ang nararanasan ngayong El Nino. Factor din po yung sobrang init po ng panahon. hindi dinidibdib ng mga tao talaga yung ano mami, yung iingat sa sunog talaga mami. O, ugali po talaga mami. Hindi ganun ka safety course. Kanina nag-ensayo ang mga bombero sa buong bansa para sa gaganaping kick-off ceremony ng Fire Prevention Month 2024 sa 1 ng Marso. Yung ginagawa ng mga bombero sa aking likuran ay yung tinatawag na fire hydrant testing na bahagi rin ng kanilang paghahanda sa mga posibleng mangyaring sunog. Gusto kasi nilang matiyak na sapat yung pressure o buga ng hydrant na ito para makaakyat ang tubig sa fire truck. Prior po sa magkaroon po ng aluminum, mam no, uh, may pre-pressure po ang aming uh, BFP NCR, uh, water concessioners po. Uh, in case na mawalan po ng tubig po kanilang mga hydrants, pwede po kami kumuha sa kanilang po mga water depot po Nagkabit din sila ng mga fire hose cabinet sa mga barangay at tinrain na rin sila kung paano gamitin ang mga ito. Mas pinaigting din daw nila ang mga fire truck at ambulance visibility para mapadali ang pagresponde. Para sa GMA Integrated News, ako si Mariz Umali ang inyo, saksi. Malalaking pantal sa hita ang natamo ng pasaherong si Chris, hindi niya tunay na pangalan, nang siya'y maupo sa mga ratan furniture sa arrival area ng Naia Terminal 2 nitong biyernes. Naipost niya ang mga litrato sa social media para magsilbing babala sa ibang mga pasahero. Ginamot naman daw siya sa clinic ng terminal. Kumbinsido si Chris na isang registered nurse na hindi allergic reaction kundi surot ang kumagat sa kanya. ano but I know for sure surot. Noong February 9 naman, habang sinusundo ang kanyang pinsan, napaupo sa mga metal bench ng NIAA Terminal 2 si Chriselle, Dito niya na napansin na medyo nangati ang kanyang mga hita at pagdating sa bahay Malalaking pantal at maliliit na kagat ang kanyang napansin sa kanyang balat. May something parang, parang may naglalakad o makate. Tapos ang inisip ko lang po, ah baka may buhok. Kinagabihan, pagdating namin sa province, parang sabi ko, parang may makate. Kinapa ko po, may malaking pantal. The next day, bilog-bilog uh, na lang siya na maliliit pero sobrang dami. Siguro hindi na po enough yung linis ngayon, dapat talaga tanggalin na. Ang surot o bedbugs ay mga parasitic insects na nabubuhay sa mga madidilim at masisikip na espasyo tulad ng sulok ng kama at sofa. Bagamat mas mabubuhay sila sa mga tela o kahoy na material, pwede rin daw silang mabuhay sa bakal. Sinisipsip nila ang dugo ng kanilang mga nakakagat. At bagamat hindi naman umano nagdudulot ng pagkalat ng sakit, nagdudulot ito ng matinding pangangati ng balat. Kamakailan lang ay nabalita ang pagkalat ng mga surut sa mga hotel sa Paris, France, ganun din sa Hong Kong at Korea. Ang Manila International Airport Authority o MIAA humingi na ng paumanhin sa dalawang nagreklamo. Pinull out na raw ang mga upuang tinukoy ng mga nagrereklamo. Inatasa na rin ang mga terminal managers na imbestigahan ang nangyari at magsagawa ng masusing inspeksyon at pinaigting na paglilinis ng mga pasilidad. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ng inyong saksi. Nasusunog ang ilang bahagi ng Texas sa Amerika. Pinalikas na ang maraming residente roon at isinara na rin ang mga apektadong daan. Sa isang bahagi ng rehiyon sinuong ng mga bumbero ang daan na halos lamunin na ng usok at apoy. Sa tala ng otoridad, umabot na sa may gitisan daang limong ang natupok ng wildfire na pinwala ang sumiklab dahil sa mainit na panahon. Sa so kasagsagan ng wildfire, pansamantalang natigil ang operasyon ng isang U.S. nuclear weapon plant na maging 30 km lang ang layo mula sa sunog. Nagbalik operasyon din ito kalaunan at alin sa mga otoridad, itinuturing na itong panglima sa pinakamalaking wildfire sa kasaysayan ng Texas.